Hi guys, so this is it. Sushow na natin around yung mga lugar. Ayun, sa second part ng video natin, which is nandito tayo ngayon sa Ciudad De ano ba to? Victoria. So yun, so let's tour around. Ayan, dito tapon ko muna yung mga basura ko kasi ang dami kong basura. Okay? So let's start. Kasi ano na, nagpapagabi na. So kailangan na nating ipakita sa inyo ang mga lighting dito na nasa loob. So yan. Maggawa muna tayo ng 360 or degree. Cover in here. Yeah! Let's go! Meron akong surprise. Nakaka-surprise. Yan! Ang laki niya. Grabe, ang laki niya. It's a big bear. It's a big bear. Ayan, so it's a big bear with a lot of flowers. Ang ganda niya. Laki niya, oh. I'm gonna show you.
Yun. And then, wait lang, papakita ko sa inyo yung malaking bear ha. Ang ganda niya. Ayan siya. Sobrang ganda niya. Sobrang ganda niya. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Guys, welcome to Japan! Japan. Yay! Ito kami sa Japan. Hi! Bale sa Japan pala, favorite color din nila violet. So, holy na holy, guys! Ayan, so ito yung paggabi. Dito, ang ganda. So, ayan, so nakita nyo, nakita nyo yan, diba? Yung pinakita ko sa inyo. Sorry guys, kasi puro picture na lang kasi malulobot na talaga tong camera ko. So, thank you guys sa panonood. Alice nga pala. Ayun. So, maraming salamat. Ayun guys, kung gusto niyo pumunta dito, comment nyo lang. Tapos sasamahan ko kayo, libre nyo ako. Joke lang. Ayun, so ayun. So, bye-bye. Thank you guys for watching. Oh, don't forget to subscribe. And if you like this video, please click the thumbs up button. And of course, click the bell. Ano ba yun, bell? Para updated kayo sa mga videos ko. Salamat sa inyo lahat.